Hi guys, so today pag-uusapan natin yung Certificate of Eligibility. So yung gusto pumunta dito sa Japan, the first thing you need to prepare is the Certificate of Eligibility, either for work, for business, studies, or you need to join any organizations. So yan yung kailangan mo i-prepare guys pag pupunta ka dito ng Japan. So pag-uusapan natin yan ngayon guys kasi mayroon tayong magandang topic ngayon, yung Certificate of Eligibility natin na in-apply ko, kung ano na nangyari kasi maraming interesado malaman kung ano na nangyari sa in-applyan natin na Certificate of Eligibility. So panoorin mo to guys, yung mga nagbabalak papunta ng Japan, maganda to malaman nyo. So ito na guys yung natanggap natin galing to sa immigration sa Tokyo. So alam ko na kung anong result ng in-applyan natin na Certificate of Eligibility kasi nag-message sa akin yung immigration. So ito yung pag-uusapan natin guys, maganda to na topic. Ito pala yung video dati kung napanood nyo, nag-follow kayo sa akin. Yung nag-apply tayo ng Certificate of Eligibility doon sa Tokyo branch immigration. April pa to 2025. Tapos this is the third time na nag-apply ako ng Certificate of Eligibility para sa dependence visa sa wife at saka anak ko dyan sa Pilipinas. So ngayon guys, marami tayong tanong na masasagot. Kasi ito nga yung resulta. Buksan nga natin to para alam ko na to eh. So, para malaman natin. So, grabe. Mula April na nag-apply tayo ngayon, June na 2026, saka pa sila nag-reply sa atin on lumabas yung resulta ng in-applyan natin na yan yung itsura ng Certificate of Eligibility. Oh. Yan yung yan, kulay na yan. Yan daming stamps pinadala natin. Ito yung stamps na nag-upgrade sila. Galing ng Tokyo Immigration. Yung binigay sa atin, hindi na yung certificate kundi sagot. Sagot ng in-applyan natin naka-Japanese. In conclusion guys, yung resulta ng in-applyan natin is denied. Denied yung Certificate of Eligibility na in-applyan ko. So grabe no. So muna, para maganda to sa lahat ng mga gustong magpunta ng Japan guys. Yung nag-a-apply ng Certificate of Eligibility kasi kailangan mo bago ka makapunta ng Japan para makatrabaho ka dito, business, mag-aral, or mga yung papasok ng mga organization. Yan yung unang kailangan mo. Sponsorship yan by nandito sa Japan. So hindi ko na to first time kasi as kung napapanood nyo, 3 times ko na tong nag-apply ng Certificate of Eligibility. Yung first, mga 25 days lang granted siya. Yung pangalawa, isang buwan, mga isang buwan sa kakalahati, granted siya. Itong pangatlo, denied siya. So, magandang palaisipan to guys sa inyo. Now, I'm already 11 years plus dito sa Japan. Tapos ito magandang tanong. Marami kasing nagpapaloob sa akin ito at saka nagme-message. Ano daw nangyari sa in-applyan ko na Certificate of Eligibility? Kasi marami din sa kanila nag-a-apply 6 months, 7 months, 8 months, wala pa ring result. So, lagi kong sinasabi yung CUE, Certificate of Eligibility, ang processing niyan is 1 to 3 months lang siya. Pero ngayon ko lang na 1 year na to siya, bago na-receive ko 1 year. Mula ako nag-apply, 1 year plus siya dumating. Tapos denied pa yung result. So ito siya, i-translate lang natin to English. Yan siya. 2026 June 5 yung result nito. Ito yung translation niya sa English para malaman niyo. First time ko kasi ito. Notice of non-issuance of certificate of eligibility for resident status.
Kagalitan Ken Pinaso. Yan, oh. Nationality Philippines. Application date April 8, 2025. Yan yung date na nag-apply ako. April 8. Tapos sumagot sila June 5, 2026. 1 year plus na bago sila sumagot. Grabe, ang tagal. Application number. Yan, may application number. Wag na yan. We hereby notify you that your application for certificate of eligibility for resident status for the mentioned below above has been denied for the following reason: does not meet requirements, blah blah blah. I don't know ano yung mga sinasabi dyan. So yan, after 1 year sumagot yung Tokyo Immigration. Ito yung sulat, guys. Yan yung explanation. 2 letter yung binigay sa atin. So, totoo pala, hindi lahat, guys, ma-approve yung certificate of eligibility nyo. So, yan yung sagot. So, kaya yung palang iba na mga nagme-message, sir, 6 months na ako, sir. Wala pa rin yung resulta ng certificate of eligibility ko. 7 months na ako, sir. 8 months na ako, sir. Wala. Ang tagal. Ito, first time ko to. 1 year plus. Pangatlo ko na to. Puro naman successful yung in-applyan ko. Ngayon, denied na siya. Ang tagal ko na dito sa Japan. Tapos may na-denied pa yung certificate of eligibility. So, meron talaga palang chance na ma-denied kahit gaano kakatagal dito sa Japan. Ma-denied pa rin yung sponsorship mo para sa pamilya mo. So, ito yung proof, guys. Tapos hindi lahat 1 to 3 months processing. Meron talagang matagal. Ang kagandahan lang nito, meron ako talagang natanggap mula sa immigration. Ito mula to sa immigration ng Tokyo Immigration. Natanggap ko ulit yung pinadala ko kasi naka-stamps pa yan lahat. Nandito na yung address. Pero yun nga, denied siya. Denied. So, hindi ko nga maintindihan kung meron ba akong wala naman akong problema. On time naman tayo pagbayad ng tax, mga pension, wala naman tayong problema dyan. Iwan ko lang kung bakit hindi tinanggap nila ngayon. So, oo nga, sabi nila mahigpit yung yung Japan ngayon sa mga immigration. Dami kasing tourist papunta ng Japan. Sinala nila talaga, lalo na yung mga illegal na nakastay dito sa Japan ngayon. So, medyo magulo yung immigration ngayon dito sa Japan. Tapos mainit yung paningin nila sa mga foreigner dito sa Japan. Kung napapanood nyo sa mga Facebook, sa mga Reels, totoo yan. Medyo mahirap yung mga foreigners dito ngayon. Medyo mahigpit yung nandito sa Japan. So, guys, dahil libre naman to, wala naman tong bayad. So, apply ulit tayo. Wala naman siyang limit. Pwede tayong mag-apply ulit ng Certificate of Eligibility. So, mag-process ulit tayo. Wala naman siyang limit. Binasa ko na to, walang limit sa pag-apply. Kahit deny, pwede ka mag-apply ulit. So, apply na naman tayo ulit. Tingnan natin yung pang 4th time na in-applyan natin. Baka maging successful naman. Kasi wala naman akong nakikita na problema sa mga in-applyan ko. So, yun nga lang. Maganda kasi itong Certificate of Eligibility kasi siya longer stay dito sa Japan. Kasi pag kukuha tayo ng tourist, 15 days lang yung mostly na binibigay. Pag mabigyan ka ng 1 month, swerte mo na nun. Pero mostly 15 days lang. Lugi ka sa pamasahe. Masyadong mahal yung pamasahe, 15 days lang. So yung may Certificate of Eligibility ka, pwede sila makastay hanggang 1 year, 2 years. So depende sa mag-grant sa immigration. So yun yung maganda dyan. Para sulit yung bayad natin sa tourist, sa visa papunta dito sa Japan. So mag-apply tayo ulit, guys. So yung mga nag-apply papunta Japan, kung matagal yung resulta ng Certificate of Eligibility nyo, sana hindi ganito katulad sa akin na deny. Matagal na nga ako dito sa Japan. 11 years plus na ako dito. Tapos engineering visa pa tayo. So, di natin maintindihan minsan. Hindi kasi natin bansa to. So, sila lang talaga yung nakakaalam.
Pero so far, wala naman tong impact sa atin kasi nandito naman tayo, nagtatrabaho pa rin tayo sa Japan. Tapos sabi ng office namin doon sa legal, wala tong problema sa work ko. Tapos itong resulta na to. So, kaya pwede tayo mag-apply ulit ng Certificate of Eligibility. So apply tayo ulit. Kahit na denied, wala lang walang hintuan to. For sure nito, baka next time pala rin tayo. So pang-apat na tayo, apply na tayo ulit guys. So yan, wala naman siyang epekto. Nandito pa rin tayo sa Japan. Normal lang yung trabaho natin. Pwede naman sila makapunta dito. Yun nga lang, tourist. So ayaw natin yung tourist kasi magasto yun eh. So limited time lang yung pagpunta nila dito sa Japan. So yung mga nag-apply ng Certificate of Eligibility, kung denied kayo guys, pwede kayo mag-apply ulit. Wala naman yung problema. Hanggang lang maging successful. So yung 1 month to 3 months again guys, posible siya na hindi siya ma-follow. Kasi katulad dito, pang 3 ko na to. So posible siya humaba yung application time mo. Tapos may ma-receive ka ba talaga? Meron. May na-receive naman ako talaga na denial. After 1 year na lang siya. Na-receive ko na denial. So, denied siya. Hindi siya, denied pala. So, yan. So, hindi tayo sinuwerte ngayon. So, apply tayo ulit. So, no problem. Free naman to siya. Di, apply tayo ulit. So, ganyan. So, kahit gaano ka katagal dito sa Japan guys, hindi guarantee na maging successful yung sponsorship mo sa family mo sa Pilipinas. So, yan lang guys. Yung update natin sa mga nagtatanong kung ano na yung update ng in-applyan natin na Certificate of Eligibility. Yan. Deny tayo guys. Pero apply ulit tayo. Patuloy lang yung buhay. Kapit lang. May pag-asa pa rin. Thank you guys.